Epektibo na ngayong araw ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ito ang kauna-unahang rollback sa presyo ng langis mula na magsimula ang giyera sa pagitan ng US at Iran nitong Pebrero. Sa pag-iikot ng news team, may pagbaba ngunit higit pa rin sa 100 piso kada litro ang presyo ng diesel. Sa ilang gasolinahan, naglalaro sa 115 hanggang 146 pesos ang presyo nito. 85 to 96 per liter naman ang krudo, habang 85 to 101 pesos per liter naman sa gasolina. Pero para sa ilang tsuper na nakausap namin, kulang ang pinatupad na tapyas presyo sa langis. Buro-buro po kaya magkatipid sa siyempre alanggaw ng grudo. Magmorag po yan na ngayon magyanggan ng anak buhay ni malamang. Kulang mong pang marebo, kulang mong pa. Dugay na. Nakamati man, kuning mas malanit pagira. Digdi kasi ruta, tapos naling ko mas nababa digdi. Kaya mas pinili ko manggirara yun. Oo, sinamantalaan. Ang ano ko, 250, full tank na yun. Mga patnal daw rin na biyahe. Ang 200 kasi ngayon yan, dahil man na banga lang siya. Kaya imbis na makakapagtipid man kami, dahil ang sahod di man nag-uminto. Nagaro pa konsuelo lang si 4 pero may man talagang epektong dakula yan sa mo. Dapat ang pagbaba nindas. Paano sin daw naglangkaw, yung man si pagbaba dapat ninda. Aning masabi ta na maapektuhan mo si pinagasolina ng Meraldo. Matapos ang naunang rollback sa mga produktong petrolyo, tiniyak ng Pangulo ang mga hakbang ng pamahalaan para matugunan ang kasalukuyang krisis. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Jan Amador, CSN.